Magandang morning ora, Sister Samar. Nandito na naman tayo. Nako, busy na naman ang palengke ng oras. At ang dami na namang mga mabibiling mga, ano ba yan, may alimasag, mayroong, ano dyan to? Suhilan, adi may datuwad, may adaliwat kugitangan, ganga. Adi pagkadamo ko na mapipilian kung nagtutuloy kayo sura yan natin di merkado. Adi uy hinkamara sa manhadi nga kinikita didi karasay nito na linubi. Adi dagko man ini nga kinis. Nadiliwat yung mga paksiwon. Di damo itong mapipilian di ha merkado yan na. Kung nagtutuloy kahin isda, nagtutuloy kahin paksiwon, nagtutuloy kahin ano ba? Hinmahusay? Yadi, oh. Ngan kun utano naman ani mo ginto ture dinaliwat ang mga taga Barangay Dalid. Di damo anira mayada pitsay may daang palaya nga na ang paboritohan ay kuno alagat paborito ko nung halaba man. Di pakadila ka mo hamay di ha merkado nga di dapit na doongan han mga buti ti kadto ha panalugon adi damon mga utanon ano at taga-oras ka kuno ko na nami merkado ka nga mayada kadara nga bayong okay amonit signature kuno di ha oras kung may bayong ka taga-oras ka. Ayun at sumikat din yung araw. Tutuloy naman tayo ng pantalan. Silipin natin kung ano mga paninda doon. At ayun, nandito na tayo sa pantalan. Ito, ang dami ng mga buting dumarating galing sa Panalugon. Pagkatapos ng malakas na ulan, ito, umaraw na. At pasyalan muna natin dito yung mga kanin. Ano bang makikita natin na sa mga panindang kakanin dito sa pantalan. Ayun. Nako, ano bang tawag dito? Minuron. Ang sarap niyan. At tapos dito, nandito naman yung chukomoron naman at saka alisuso or sarungsong ang tawag niyan sa Borongan. At saka sa mga naiinitan, kung gusto nyo magpalamig naman, nandito kung gusto mo ng ice cream, dito ice candy lang, solid na. Ayan, 5 piso lang, munggo tsaka mangga. Ayan, dito lang yan sa pantalan. Oy, nandito, nagtitinda raw siya ng mani. Para makita. Ayun, dapat ganyan, hindi yung mukha, dapat yung mani. At ayan, pasyalan naman natin yung pwesto ni Pagay. Nandito na ang daming mga customer ngayon ni Pagay. Dahil maraming tao parati dito sa sa pantalan. Ayan. Ano ba? Ayun, shoutout nga pala sa mga follower natin, yung mga nandyan sa ibang bansa, yung mga nasa Hong Kong, nasa Middle East, nasa USA, nasa Europe. Magandang morning sa inyong lahat mula dito sa Oras Eastern Samar. Good morning.